malapit lang sa Deadpool. Dito kami ngayon sa Sangkati. Napakagandang view. Mga papakatid sa Burgos. Tayo dito sa Central. Tanong nyo lang sa may mga Tibera. Kasi yes, so bali, ito yung team building namin ngayong taon. So papakita sa inyo yung mga kasama ko. Bye! Yan si Sir Leo. Kaway naman yan sir. Ayan. Punta tayo kay Kuan. Kay Gria Tour. Gria Tour? Gria Tour? Okay, dito nga pala si Gria Tour. Ayan. So kanina sa teacher project. Kanina pa kami nandito pero wala ako nakapag-video dahil hindi pa ako nakaligo eh. So ito yung tatas niya. Pero yung Deadpool doon pa sa kabila. Medyo malayo-layo pa. Baka mamaya puntan natin o kaya bukas. May oras pa kami. Time check is 4:20. Ayan. So dito nyo makikita yung beach front. Pero malalakas yung daluyan kasi kan na ngayon, high tide na ngayon. Ayan, so yan po si Wawi. Papa! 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 Kaway ka naman dyan! Ayan, si Papa iyan. Uy, grabe. Ni-develop pa to. Mahirap nga lang po yung daan. Kung mga big bike okay lang, pero pag malilit na motor, oy. Yan, so makikita nyo ang ganda ng kanya. Pero nakakatakot lang. Yan, ang tatas na ng hampas ng alon. Maganda maligo, mainit yung tubig. Mga bobo! Oh yeah! Yung daan kasi papunta dyan, papunta na dyan. Eddie, wow! So dito tayo dadaan. Nandito ang ating tour guide. Medyo mura lang ang mga tour guide dito. Bigyan mo lang ng kid okay na. So pag nakita nyo po yung this way, of course, susunod ka doon. Mga bobo! Wag! Dumar tayo. Mangguyod. Matingin eh. Dali, da motor din eh. Nakaharang hindi nakakasura ni. Ikan lang tika ni, ikan lang tika. Kabaruan ah. Bakit tayo magamatay? So bali ito pinabili ni Sir Glenn. Idadagdag na naman niya sa sugkong. Ganun po kayaman ng tao eh. Anak po yan ng mayor ng Dagupan. Di po namin sinasabi. Dito lang. Ay dito pala dito. Tat po ng lim sa kanila po. Ayaw di ko. Since nagpapakamatay naman tayo doon, best. Tignan natin kung may doktor. Mga bobo! Ano talaga yun? Doon nagpapakabobohan lang tayo doon. May misa dyan, best. Hindi sila nagpapadaan. Ayun ano. Wala. Ano naman yun ngayon? May nag-video din, oh. Baka surveillance camera yan bes. Sino-surveillance din tayo. Eddie, wow!
Tingnan nyo. Misa Ligawi. Ikaw, ilang araw na ba ngayon ng misa? Eh, Ginny. Ba na yan kasi dan eh. Tapos na kasi ako maligo kaya ayoko na maligo. So mamaya may program kami, mga alas 5 na siguro yun, mamaya pa. Wala naman. So bali dun po sa dulo dun. Hindi ko makikita, dun po kayo pwedeng dumaan papunta ng Death Pool, kaso medyo delikado kayo kasi high tide kasi.